Atar pa dong, Megs. Illegal. Let's go. Thank you. So kami sa terminal. Wala, matabok sa ta. Dili kami anad nga mo travel jud. Sao man bay. Nagbaligsan na Meg. Select dili jud mi anad mo travel. Tryan na jud na mo karon. Swear. Nagdala ka slippers? Wala. Lugo talag si Dila sa Nara, Cagayan, Osamis. Cagayan, Osamis. Aircon? Yes. Ay kani? So, what is Buddhist people? Wala mo sa perong ni Sibol. Sibol may kay sakitan biya ko. Oh, okay. So galipog ya po kami sa katanan. Let me so ito. Before ba mo dagan ang bus, should we pay first or ito namin muna og mo bayad? Party na gano'n. Party na dyan mo bayad at all. Then I think it's going to be a long ride kay mga 4 hours or 3 hours. Makaulo ka na ito po guys. Kaya nagitunal nga sukli. Lain nitong tao na akong ginawa. Hindi ka rin, asa mo ito. Tagik! Ulawa mo na og na ko sa bus. Baby, I'm hot just like an oven. I need some loving. And baby, I can't hold it much longer. Guys, no? So, what is up? Nara siya little break, like along... Ay, dito rin. Karang musakay na magpadipolog. Along the way, pwede mo muhunong maniod to. Dahil mo, I thought like straight. Let's go! Did I sir pa nito? 35? Ano ako ha? Na-shock kayo ko kay tag 35. Ano yun rito kagamay? So, wata ka ba lang basta lami guys sa katalan. So then, I'm done. So marami ka. So, oo. Baby, I'm hot just like an oven. I need some loving. Di na may ano travel good. Pero, is it a cool thing ba nga nihunong ang bus kay manghihira akong kauban? Or normal na siya? Please let me know. Megs, i-vlog na to pag Megs para pang viral, Megs. Sige na. Kita so. Pantog ba? My God, okay na kayo. Kayo na kayo siya. Sige pa, oh. Tubig pa, oh. Okay, inanataan mo. Palitan pa tigag more, oh. Baby, I can't hold it much longer. It's getting stronger and stronger. And when I get that feeling, Sakay na yung bus sa park para matabok. sexual healing. Oh, baby, So, muna ka sa tag-ticket. You prepare your ID by like, ready lang daan sa yung pocket. helps to relieve my mind. I-expect na nga tag 300. Sexual healing, baby, is good for Kung ano may sa ticket, may pasakay, may patabok. healing is something. Pusing. Ang ay, Megs, ihatag ang ticket na po. Ay, pati na sa terminal, sir. Asa? Nadire sa kilid, sir. Sige, ay pa puminaw. Dali, terminal fee. Camera. Wait lang. Ka nang magpa-load pa. Nagibot na pang XD. Ay. Sige, ay pa puminaw. Kana. So guys, ang atong sakyan, pwede naman matanaw. 4, 3, 2, 1. Boom! Next, ang atong bus ba? Asa, ha? Anong feeling na mo? Nawala. Make sure ka, Mex. Na-bus dito. Pero yan lang. Bota na para asan eh. Taka ra kag sakay. Pangutan na sa Mex kay maabot ta anig buhol. Para asa. Bukas. Mao na ni. Mex boss hindi ni mao Mex ba? Ano, ikaw na kayo sila. Until now bay I'm sure kay may sa mong ipang sakyan bay like of course dire. Kana di ay. Dili di mo ni mao. Ulo dili mo mao tong sakyan bay no joke. Basta, pasig na ilaing bus. Sa ngalan sa ticket nimo di ay. Shall receipt. Punta na ba? Maura ba niya ang pamukas? Excuse me. Mura na yung barko pamukas. Damo mo kung basket o dito. Kuno biyo. Hindi mo tayo gamit ibilin dito so okay na siguro. Tatong plating yan. Tajud. Ha? Sila pala. Basta wala ko din na siya, be. Ate, sakto ang atong sakyan. Ay, mo na atong sakyan. Morong hatag siya. Kako man kapaso. Siya masakay dire or dito? Bigas. Sa asa mas dugan na mas banat na dito. Okay. So, okay na ta, safe na ta. Sabi na akong nawala. So, basically, ang among bus is, pakit-on ta mo, moto siya. May isa ka na, nawag si mami, feel ko. Wait. Si, mami, no? Tag na, Jod. Dahil ang mamas boy ta. Hello, me?
Uy, ito na ako, kita mag tao. Sa bigas lagi daw, oh. Oh shit, mix, wait, mix. Hey guys, so, basta na drama sa vlog, like, may dope kayo na. Karang kikatawan to dito. Ah! Ah! Uy, mix! Nilag! Pareho na ito. Pagka-funny dyan, ani, bay. So guys, as you can see, first time ako na ako, so dali ko mapanik. Di na tayo mapanik. Proud na kita una maabot. Gani, no? Loser! Gani, kami una. Oh yes, may okay radyo kayo, may salig na ko. May walay nabiyaan, walay na sayo. Pero gaon namin. Sige, may babay, may. Bye. Sabot na kung anong di good masalig. Akong mama na ko, bye, basta mag-travel. Walay nabiyaan, pero gaon namin. Pero okay ra, at least dili ko malimot ani akong first Uzami experience. Guys, amazing kayo ni bike. Even ang mga barko, nagre sa side mirror. Like, just in case ay mo overtake. Kapiyo. Di ba may katoo bike? We do hope na still same ang destination niya. Okay, di ba? Kita mo sa vlog, di ba? Kita mo ganina, di ba, ang girl? Ana siya nga, oh, mauni. Next thing we know na namin sa taas. Nana siya dito sa silong. Ana siya nga, oh, mauni. Tapos ang ending, kay gakatawan na siya. Nana siya dito sa silong. Ikaw ni kay hindi talagang bag atong gidala. Wa pa ta, kabuang-buang gid. Things you do for illegal color run. Uy, gozo ka na, uy! Di mo ang barko nasakyan ba eh? Kung may babalik lang sana, titiisin ko na kahit paulit-ulit. Tapos pipilitin ko na di maulit ang masulyapan mo yung But anyways, guys. No time for drama, bye. We need to keep moving forward. Naabot na ta. So I think the best thing nga buhaton ani jud bike sayop mi usa kay og barge na mo. So I think kailangan na namo sila hulaton from there. And it's going to be a long ride pa man ata, I don't know, maybe 2 hours pa bago mi mabot sa Iligan. So wait ta. Galingaw ko mag sightseeing dito rin. Ang ending kami na nabilin sa barko. Sir, excuse me. Pwede mo sulod among bus na dito. Naguna mi. Oh, salamat. Sakay una. Kamu may nabiyahan. Oh, di ba? Naabot namin, di ba? Buhay pa may. So like, yeah, naabot namin sa Iligan. So, namin nga place. Pater ilang paligyan tayo balik. Saan siya? Basta rice, specialty na ni sa Iligan. One of the finest kwan. Okay. Kung Nanisod-an sa doon siya. siya, pater, kani kay kwan, murag appetizer ni siyang malapa. Abi siya nakog kani ang rice, tapos kani ang sudaan. Pwede kayong bumili. Nay nakalahi ano yun sa Iligan, no? Walay nightlife bike. Remember mo to nahitabo sa Marawi? Nanay curfew diri every 10 PM. Pabalik na ako diri, magsugod na ako inom mag 6:30. Diri man ko mo inom sa Mercury hapon. I don't know a bit too much of Hennessy. Just gonna tell you how I feel. Look. You so fucking precious when you smile. Yeah. Hit it from the back and drive you wild. Yeah, yeah. Girl, I lose myself up in those eyes. I just had to let you know you're mine. Hands on your body, I don't wanna waste no time. Feels like forever, even if forever's tonight. Just lay with me, waste this night. Guys, I do know nga mga yun din mag... Hala, Kuya Josan, unsay name ato niya? Secret! I can look away, I just gotta say I'm so fucking happy you're alive. Next! 8:30, mato pa siya kagaya. Kuya? Kapay na lang. Yan eh. Ay, magpa-picture guys. Sige, picture na ito. Picture yan. Bibig pa-picture.
Chocolate bitaw, kining mga Way makapugong ning gugmang alang kanimo. Bisag unsa unog pagahi mo dulot gihapon gyud ka. Way maka Hindi close na kami sa ngatanan. Pas pa kami nagkaila-ila ta. Kami luoy. Akong joke. Hindi ka makitaan. Oh, 5 kabo of chicken. Chicken! Do you want spicy? Ikaw, kuya, spicy? Ako spicy? Nga nag-spicy? Kasi, No. dili ko. Thank you so much. Ako to? Asa ko Nai mo, oy. Ano sa papanay mo? Ikaw na lang ako. And I was dying inside to hold you. I couldn't believe what I felt for you. Dying inside, I was dying inside. But So aside sa tong organizer nga ko, ano mo siya nialaga na mo dire? Alagaan mo niya sa iligan. Mother. Like next time ako na po alaga ni mo. And I was dying inside to hold you. I couldn't